Kape tayo, kape. Kape. Ay, mainit. Hindi ka nang nakapagpakita ni Amo mo lang. Puti ba puti? Ano yung oras? Busy ka dito sa
Pinakanan mo ng luto. Ay! Buwan na ka na, Diyos mo. Siya ay may anak siya na iya. Dalawa niya din kayo mag-uwan to. Mag-uto siya? Mas mabaga. Basta mag-dalawa. Baka rito. Dalawa. Nungin ang gas. Isa kayo madal. Buwan na sa babaw. Kumuubos ang isa kanit. Ha? Hindi ko kata na siya. Ha? Bukan na siya. Buwan na siya. Hindi na ba sa iyo? Jadi bisa kita belajar. Yes, mau pandai. Ada itu apa itu kamu tidak mau tertularnya bukan? Ya, cuma dengan ini dia. Ini masalah. Ya, aku baik. Buhay na ko na sa akin ang tabay.
Hindi, may pilihan ko siya. Papalit ko ng hospital sa Pilipo. Kaya dyan, may pwede na kaya ilang kuwan nila kung sa ilang bayad ng tulan. Pero na ang kuwan nila, ilang kuwan nila internet. Tapos, sinipin na ang bayad ng internet ng buwan, bigay gusto yung kanya, may ilang pero po. Parang nakakakabay sa comment doon sa last time na ginagawa siya na siya ang gusto na paano siya na pero mga ito o super niya bulan-bulan siya hawal siya ito kayo na may siya hawal na sa susunod Vậy mình đang nghĩ ra ơ.
boy tambol kaya na boy. Gano ka dyan? Una ka pang chicks ako na. Tambol. Una ka pang chicks ako na. Tayo ka daw ko. Matulog ka sa ranggin. Bago. Dapat picturean na sa salde. Gano'n. Ha? Pero maano ko siya. Gusto ko mag-ulit. Ha? Sandali na lang. Ika lang. Alas 12. Alas 12. Ako may ang nilulog lang. Makita ka lang kada, pero panubuon ko lang niya. Makita ka lang ka, pero makita itsura, panubuon ko lang. Tapos may isa sa anak ni Kim ang
Sino may kapitan na tama? Ay, ano ba yung gusto ng mga kasuyan eh? Kasuyan sa tao. Sa mga kami. Pwede, pero kasuyan mo. Kung kasuyan yan, nakikita ka. Kung kasuyan yan, ano, ini nanti ada yang mau saya nanti sempat mas bapak ya itu dulu kita kerja itu lah yang mau ada di pikiran pikiran terus kembali nanti mau siapa kan pilihan itu untuk berada atau mana nggak mau besar jadi orang 24 hours saya tidak ini juga Kina itu kulit kan apa yang namanya tahu? Lagi dan sini karena anak teman dari pak, dan kami kita lagi dan sini orang ini dari kita baik di dan sini untuk yang lain. Jadi tadi kan ibu pak kita, nah pak kita. Aku tidak ada kaitan dengan anak anak, memang itu dan anak sekolah kan. Kalau nak may ari ko pa kasi ako na gusto ko yung mga niya saya tapos lang sana Dulu kan waktu itu sama kemarin semua yang ada di rumah itu jadi kita udah nama kurang itu sama kayak buat kurang kurang oke itu kayak kita udah nama yang aku ini udah nama itu lagi ini udah nama kembali ke orang lain kayak ini kalau kalau nanti anu harus belum tahu. Dia ada kalau ada tuh yang masih kan jadi yang ini kalau kurang tuh ada dasarnya kalau publik ega langsung itu pernah istri sedang tahu. Corona besok kira kan kenapa saya sudah sampai balik ayo Yung wala akong tao na naluto kung pwede malungkot. Kaya sa Pilas na eh, pag kulay ko sa Pilas, ikaw sa ako ng luto kong malungkot. Makala rin sa inyo. Ay, ito ay tao ito rin yan. May dala ako sa palay. Ay, yun. Dahil sa tulog mo pa.
dia Medical Center na West Visayas State University Medical Center. West Visayas State. Ako siya sa West. Pwede ko siya para mo hindi ako. Pwede ko. Pwede ko lang. Yan eh. Yan ang kaisa niya, alam ko kaya ano. Hindi na kami yan, magtawag ka rin, makaisa niya ako, ako makaisa niya ako kaya. Ang ito lang tatlo niya. Nakatulog ba sulas niya? Yes, naman. Ano? Hindi ka kapirahan, pero hindi ako mabig. 1 week siya dahil sa Nilo. Scale. Ha? Ikot ako. Ay, ito yun. Ito ba natin tayo lang ginamit. Wala na kami na sa first time. Tapos ito ba natin ba? Ito ba? Garlic powder. Ito ba yung garlic powder yan? Mau pergi saldi ba? Sakirada na yan, hospital na. Nagligantukin hospital ko man. Pagkasulok ng bayan sa ngarat na gano'n. Ang baik ano, dua ka, ito. Patay na ito ni Ligoyo. Ano gani kami namin sa manasan na kami to sumikriyat, paguliin naman, di hubog-hubusin ka. Di unata na bitbit ka, ay sidasit yung kanaw, tayo nagyara mo nga rin yung may mga kaya nagit may mga ganit, may kausling, gamot ka mo ganit. Kasanda, nag-credit, diretsyon na sila may sapa. Di may mga inagdan ka nga, kinamaan ko yan, yung inagdan na tulo ka mo na, mga kaya na. Gusto ko yan na kami, hubog. Jadi kemudian kita setuju na orang tua tidak ada semangat. Tapos buwan ng Dubai. Ito transition eh.
ayaw niya ako. Ayaw mo. Nakakit siya. Ano yan eh? Next to lang yan eh. Isa ko na... Bakit kumain na? Diba talaga nagawin ka? Ang rin eh. Ako lang natin kami. Wala ko yan gani. Mga mas kaya kung ano kung i-alipin ka. Lang din ako kung saan kung kami ka nandun eh. Diba? Ako ang nandun. Yung problema na ito sa mga. Kung kuha sa dek na makain mo, diba? Kung mag-inang ko, parang ibiyaan mo lang po, inang mo sa bilo mo, ako lang po, kung ano yung mag-inang ko sa uli, mag-iwan sa bako, ikaw makain mo doon, bako. Doon, nandiyan ko. Adam Art. Tapos doon ako sa buwan tapos ako nang sa dalawang ako. Ako siya niyo. Nang prigol na ako tapos bigla. Kung kasi kasi sa inyo na rin, doon na sa tanin. Gusto sa walos ng ganak, tapos nagpaparas niya. Tapos may gamay na sa baon Inabilang ng ikalo mo bata sa eskwelahan nila. Tapos may mga bata, sa eskwelahan. Ipangkatandaan na mga bata sa eskwelahan. Bila na kasi pinta. Pinta isa ka pa. May pesin mo. Pak na, pwede ko na. Suwang pwede ko ko. Mauulan na. Ano talaga ko may buwan? Ang gaji siya na mo. Kung may ano yung internet. Baka na ko. May internet ko niya sa ano?
400. Kuya, pero ano ka dyan? Kami pagkakita na kung gusto mo prito ang nakikita tapos ang sauce na ketchup. Ito mas ketchup ang ketchup. Ano? Yung puro tapos. Mamit mo? Ayaw sa office plan. Alas 2 ko lang kubi. Gusto ko yung diligaan na sagdakan ng karot. Sagdakan ng karot na. Ano na? Gusto ko sagdakan ng karot. Hamsa lang. Ulit na niya.
Nalagyan ng side mo. Nakatay ko. Tamaw na yan. Alam ko ako. Photo na. Doon yung mga bata. Tingnan sa bata. Ito na. Pati. Ang bilis mo eh. Ha? Off ko na rin. Tama na rin.